message ng sweet, gano'n? Yes po. Yes po. Okay, ma'am. Kita naman natin gaano ka-happy si Sir Very Jolly, ano? Ano ba yung talagang pinaka-nagustuhan mo sa inyong mister? Siyempre, buot siya. Basta buot din siya. Okay, basta buot yan siya. Ma-promise mo ba na mas magiging buot-buot kapag insubok kay mister ka na? Once again,